Ito yung materials na mga kailangan natin. Ito yung acetate, plastic, clear. Clear siya. Tapos, lagyan nyo siyang lalagyan ng mga sapin para hindi magasgas. At ito naman ang ating cup. At, gagamit tayo nito, dalawa. Yung ginagamit sa mga ano ko ang tawag dito. Ayan, mag-mark tayo ng 2 inches magkabilang gilid. Yan yun sa may part ng taas na sombrero. Para may space doon ng plastic. Kasi dapat sumangga yung plastic doon sa pinaka-cup para hindi siya nahuhulog. Kaya dapat medyo mahaba siya. Tapos ayan, gupitan nyo yung pinaka-sides nun para may korte lang. Tapos yan, mag-mark kayo ng 1.5 kasi dyan nyo isusulot yung yung pinaka plastic. Binatasan ko siya ng needle. Ayan, dapat pantay siya. Tapos ayan na yung cup. Butasan nyo siya, gamitin nyo yung pinaka tip ng trimmer para mas mabilis siyang ipasok. Tapos ipasok nyo na yan dyan. Hindi ko alam yung ano na yan yung kung ano ba yung plastic na maliit na yan. Basta ginagamit ko rin kasi yan kapag sa mga hangtags, parang ganon, yun. Tapos pasok nyo na doon sa plastic. Yung ginamitan ko ulit siya ng trimmer kasi hindi gaanong malaki yung butas niya. Kaya mas nilakayan ko yung butas. Kaya mas maganda kung trimmer na agad yung ipumbubutas mo nyo doon sa plastic. Ayan, pinasok-pasok ko lang para maging ayan, tapos ilock nyo na siya. Dalawa yung pinaka-lock niya, depende sa sa sombrero nyo kung kailangan bang mas mahaba ba siya or matatansya nyo siya. Kung sa pangalawa o sa first lang kayo maglalak. Tapos ayan yung kabila sa pinaka sombrero nyo. Butasan ulit. Same process lang. Yung acetate plastic, nabili ko lang yan sa Pandayan, 5 piso isa. Meron silang tingi-tingi, 5 piso lang. Yan kasi ang binili ko is yung 100 pieces. Kaya mas mura. Mapatak lang siya ng mga 380, parang ganon, bawat isa. Ayan, tapos na, super dali lang. Kung wala kayong mga face shield, bill na lang kayo doon ng isang acetate plastic sa sa mga box, sa mga yung mga bilihan ng mga mga bookstore, ganyan. Ay, hindi. Mga ganon. Mga Pandayan, ganyan.